Free Wi-Fi sa mga paaralan sa San Fabian muling sinuri. Tungayan ang balitang yan kay Idol Robert Reyes. Muling sinilip ng mga otoridad ang kalagayan at paggamit ng free wifi facilities sa mga pampublikong paaralan sa San Fabian, Pangasinan upang matiyak na napapakinabangan ito ng mga mag-aral. Sinagawa ang inspeksyon noong Agosto 13 sa Binday National High School at San Fabian National High School kung saan sinuri ang internet connection at accessibility ng serbisyo sa mga estudyante. Tinignan din kung sapat ang koneksyon para sa mga gawaing nangangailangan ng internet, kabilang ang research, paggamit ng modules at online learning. Batay sa datos ng Department of Information and Communications Technology noong 2021, mayroon ng 142 operational free wifi sites sa 21 bayan at lungsod sa Pangasinan, kabilang ang San Fabian. Noon, iniulat na umabot sa 10 megabits per second ang maximum speed ng mga naturang site na inaasahang makatutulong sa publiko, kabilang ang mga estudyante at empleyado. Natatag ang libreng internet service matapos magpasa ang sangguniang bayan ng San Fabian ng resolusyong humihiling sa DICT ng free wifi access para sa mga pampublikong paaralan. Sa isinagawang inspeksyon, layunin ng mga otoridad na matukoy kung patuloy na gumagana at napapakinabangan ng mga mag-aaral ang internet facilities bilang suporta sa kanilang pag-aaral. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.